Time to try new Villain mufflers. Nakabox pa, grabe. Ang dungis na ng pipe natin. Kakabomba. Ingat ka, pinempla na ni James ko. Asa na yung mga basher namin? Tama na! Unang pipe, AC Projects. Sobrang hindi ni Deco, napausok yung isa. Care. Sino ba ako? Itong extra natin, syempre, anong gagawin natin dito? Pag-giveaway na natin sa inyo ito mga port. Yo, what's up mga ports? Mahinang bomba lang, daming tao nakakaya. So ito nga, nabutan na tayo ng gabi. Kasi on the way tayo ngayon kay 01 Moto Caloocan para magpapalit na ulit ng pipe. So ito mga tol, huling beses nyo na maririnig si Villain Alpha. Time to try new Villain mufflers. Dito naman tayo ng 01 Caloocan, first time rin natin actually makapunta sa shop nila kasi nga mga nakaraan busy, walang time. Kaya ngayon ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung laman ng shop nila 01 doon. Congratulations ulit sa bagong branch kahit na mga ilang months na yon. 01 number 1. Shoutout ulit kay Boss Amo, ang nag-iisang ang nag-iisang Boss Amo 01 Moto, si Boss Archie. Villain lang tayo, Villain number 1. Kaso sasamaang palad, nabutan kasi tayo ng ulan ngayon. Kaya walang ya. Ang putek, Hidego, nakakahiya. So yun, mukhang pasarado na sila. Mabulan tayo. Ito lang kasi yung available natin. Tingnan natin yung shop na lang to. Grabe oh, tingnan nyo si Dego. Dumi-dumi mo! Tail tidy pa more. Paano kaya tong bag ko? Tingnan nga natin. Boom! Talsik check. Yan ang napapala ng mga nagtitail tidy na naka sports bike. Tiis pogi. Yan, putik-putik tuloy. Yun oh. So ito na yung ating muffler. Nakabox pa, grabe. Ibang quality na talaga yung 01 ngayon. Todo level up. Box pa lang yan, quality no. So ayan, tatanggal na muna ni Kuya yung luma nating muffler. Goodbye Villain Alpha, you will be missed. Yun oh, grabe yung dungis na ng pipe natin. Kakabomba. Oh yun. Kaso sadly, wala na daw yung sarado na yung nag-weld ngayon. So next time na lang, balik tayo. Pabitin vlogs. The next day. Alright, tumas na bahala. Pineko, dadalhin sa nag-welding. Ingat ka, pinempla na ni James ko. Flashback. End of flashback. Shoutout 01 Moto Caloocan. Uy, ba't ginamit? Fate Entertainment. So yun mga tol, nakita nyo kung gaano karami talagang items dito sa second branch nila na 01 Moto Caloocan. Grabe,
kayo na lang yung magsasawa, kakahanap ng parts para sa motor nyo. Sabi nga nila, ito nga yung Watsons ng mga motor. Kaya kung ako sa inyo, dalhin nyo dito yung mga OBR nyo, gantihan nyo sila para sila naman yung maghintay. Joke. So yung mga tol, meron pa nga tayong unexpected guest. What's up, what's up, what's up? Huli! Asa na yung mga basher namin? Wala na, bagong buhay na. Hindi kayo nabutan yung ano eh, ZX Super. Si Oo. ano, Deku, di ba? Oo, tama. Mamaya natin na natin. Ayun boss, salamat ulit. Nice meeting you. Ano na lang, message nyo sa ibang mga aspiring vloggers. Aspiring sa mga nag-umpisa. Oo. Isa lang ang masasabi ko, consistency. Yan talaga. Kasi mahirap sa mga bagong nagmo-motovlog. Kahit ako ngayon, pag walang nanonood, walang nagla-like, saka pangina na. Oo. Dapat yan ang labanan nyo. Dapat lakasan nyo yung loob nyo, tuloy-tuloy lang. Yun lang. Wala na ano. As always, Breakfast Lord. Kirawan, Caloocan. Alright. Shout out, power! Shout out, power. Alright, so yung mga tol, nilalatag na. Isa-isa. Sound check lang din natin yan. Ito talaga eh, ito yung notorious eh. Tama na! Sakit sa tenga! Grabe, tanggal tutuli eh. Alright, so testing time. Unang pipe, SC Project. Bomba! Alright. Okay, next, anong pangalan yan, boss? Conical. Bilin Conical. Modical? Oh! Conical. Bilin Conical. Alright, grabe. Tanggal ito ng tutubi. Bilin Hyper version 2. Medyo tahimik. Grabe! Ang bangis! Dylan Hex! Alright. So malaki siya. So medyo tahimik. Good! Good siya! Good! Kasi masyado nga siya malaki. Eh, mahaba. Next, Villain C36. Ayos, ayos. Ganda rin. Carbon Lodi pa. AR Shorty. Naku po, gusto ko lumayo. Ang sakit sa tenga na. Grabe, ang lakas. Panglinis to tuloy. Talagang save the best for last ba to? Oo, pang Happy New Year yan. Maya maya. Acropobic, shorty. Uwi na. Oh, ito yung Villain X1 bago nila. Oh, smooth na. Backfire pa sa onti ah. Uy na, umusok na oh. Puso ng gas yan ah. Kakapultang ko lang naman, so okay lang. Yun oh, nagbaga oh. Sa sobrang ano, hindi ni Deco, napausok yung isa oh. Napachill. Oh, ito na, finally. The game over. Gusto ko lumayo eh. Gusto ko na pahawak ng camera eh.
Grabe talaga to, pang Happy New Year! Happy New Year, everyone! Finish na yung eardrums natin, di tayo makakatulog na ito mamaya. Hanggang ngayon, naririnig ko pa rin yung tuliling. Ganyan, kaingay ang mga B-lanes ni 01. Alright, so ito mga tol, ito na. Ating new park, B-lane X1. Ganda ng detail na dito ang patusok. Tapos, laser imprint B-lane. Yes, pogi. Bagay na siya kay Deco ulit, oh. Kasi black. Alright, shoutout ulit. 01 Caloocan, yan kay Boss Art. 01 lang malakas. Yes sir, let's go! Oy, sticker, oh, sige, oh. Sticker. Kami labi sa'yo eh. Sino ba ako? Motovlog. At sinong motovlogger? 01. Hindi eh. Kala ko nanonood yung lagi. Hindi, ito, ayan. Ayan, panoorin mo na yan ha. Oh, shoutout to. Shoutout sa'yo. Oh, ikaw, ba may gusto ko pa shoutout? Shoutout. Nahihiya ako, Diyos ko, paano ba to? Wala na. Nahiya na. Ha? Ay, nakita ko eh, nakatulong ano. Have you ever had a dreams that you Oh, ito. Oh, sige. Tingnan nyo na lang yan ha. Oh. Oh, shoutout to. Ah, sige, sige, ingat, ingat. Alright, ayan, Boss Mel. Salamat ulit. Shoutout, 01 Moto Caloocan. Anong address ng ano to para sa mga gusto pumunta? Rizal Avenue, 8 Rizal Avenue, beside ng China Bank. Alright, so yun, nandito rin yung ano nila, landmark. Landmark China Bank. Katabi ng China Bank. At kung makikita nyo, yan, may malaki silang karatula naman. 01 number 1, bilhin lang maingay. Yes sir. Ingat sir, ingat. Salamat sir. So ito mga tol, syempre dahil napalitan natin yung pipe, itong extra natin, anong gagawin natin dito? Pag-giveaway na natin sa inyo ito mga ports, diba? Kahit na medyo luma, at least B-lane naman, alpha. Ano to? Pre-love ni Deco. Alright, ayun, shoutout ulit 01 Moto Caloocan. So ito, alis na. Start na natin ulit si Deco gamit ang B-lane X1. Alright, so parang B-lane alpha ko lang din siya na medyo mas smooth. O yan, salamat ulit. Ross. Oh yeah, B-lane lang malakas. So yun yung mga tol, that's about it. I'll see you on the next one. This is Bim's always saying, ride safe, peace. Shout out 01 Moto, Boss Art. Napakalakas niya talaga. Power!